Magandang araw mga amigo. Diyos maray na agas sa Indoga Boss. Ayan mga amigo at nautusan tayo dito mga amigo mag-deliver ng mga item. Sa ngayon mga amigo, papunta muna tayo ng BGC dito sa may Aura, SM Aura BGC sa may Taguig. Punta tayo doon sa may Brittany Hotel, katabi lamang po siya ng Aura. SM Aura dito at ihatid lang po natin yung ating charger ng laptop ng ating isa sa mga na top sa top management. Ayan, habang binabagtas natin yung daan patungo dito sa may Brittany Hotel or ASM Aura, medyo matraffic din dito sa may papasok ng BGC. Ayan, actually nasa BGC na tayo mga amigo. Kung nakikita nyo, ganito ang araw-araw na dadanasin natin sa pagpunta rito sa may BGC. Ayan, medyo hindi naman magtatagal ito. Siguro mga pinakamatagal nito ay mga 10 minuto mga amigo. At makakalagpas din tayo dito sa traffic nito. Medyo malapit-lapit lang siya, pero dahil sa paliko-likong daan at medyo matraffic na sitwasyon ay medyo nagtatagal. Ayan mga amigo. At tuloy-tuloy lamang po tayo at shoutout po sa lahat ng ating mga amigo, mga OFW, sa ating mga amigong subscriber at mga silent viewers. Mega love shoutout po sa inyong mga amigo. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo at shoutout po doon sa ating mga drivers dito sa Pilipinas at sana mag-iingat kayo lagi. Ayan, sa mga riders natin na bigla-biglang sumusulpot, sana kung kayo'y o-overtake, sisilipin nyo ng maayos kung kakayanin nyo ba or kakasya ba kayo, kasi paminsan bigla-bigla na lang kayong hihinto doon sa tapat ng isang sasakyan na kung saan medyo delikado din naman mga amigo, kaya mag-iingat po kayo at wag masyadong sisingit kung hindi kakayanin ng kung hindi kaya doon sa space na sisingitan natin. Ayan mga amigo, nandito tayo ngayon sa may 32nd Street at liliko tayo papunta doon sa may 5th Street at dire-diretso na po ng 26 at sa after ng 26th Street, liliko po tayo ng 11th Avenue. Ayan, sa 11th Avenue, nandoon. Pagkaliwa po natin doon ng 11th Avenue, pagkanan po natin ng 11th Avenue at kakaliwa din po tayo sa dulo. Ayun, nandoon na po tayo sa ating patutunguhan. Pero sa ngayon po, ito kakaliwa pa lang, kakanan pa lamang po tayo dito sa may 5th Avenue mga amigo. Dito sa 5th Avenue, hindi masyadong matraffic dito mga amigo at tuloy-tuloy lamang po tayo dito. Ayan, at sana at mga amigo at tuloy-tuloy lang po tayo sa ating ginagawa sa umagang ito or sa araw na ito. Kasi medyo limang kuan ang pupuntahan po natin ngayon mga amigo. Pagkatapos po natin dito sa SM Aura or dito sa Brittany Hotel, pupunta po tayo ng Malacanang sa may magpapareceive lamang po tayo sa Malacanang. Pagkatapos natin ng Malacanang, pupunta rin tayo ng Department of Health doon sa may Maynila or doon sa may malapit sa Pavilla Hospital, dahil yung lumang Pavilla mga amigo nilipat na doon sa may Department of Health or malapit lamang sa Jose Reyes Memorial Hospital. Ayan mga amigo, inuubo na tayo sa kadadaldal dito mag-isa. At maraming salamat sa inyo mga amigo at sana suportahan nyo yung ating mga video. Ayan amigo, maraming salamat at pakinggan nyo yung ating music mga amigo. Andito na tayo mga amigo sa may liliko na tayo ng 26 Avenue. Ayan, at maraming salamat mga amigo. Ayan, tara mga amigo, sige, baabante na. At hindi lang natin na video nyo isang motor na muntik na mabangga mga amigo. Kaya yan sinasabi natin ng ating amigo na driver na mag-iingat po tayo. Lalong-lalo na doon sa mga riders. Pag hindi po tayo sigurado sa pupuntahan natin or sa lilikuan or hindi tayo sigurado doon sa ating ginagawa sa kalsada, huwag na po tayo magmotor kasi kakawawa naman po kayo. Lalo po kung kayo ay may angkas. Yung si Manong parang sa tingin ko kuan lang siya, yung tawag dito, yung mga naghahabal. Hindi siguro alam ng kanyang pasahero kung saan pupunta.
ay, lalo naman siyang natataranta, hindi rin niya alam kung saan siya liliko mga amigo. Muntik na siya mabangga ng, isang sasakyan kasi kakaliwa yung kotse, akala nung kotse didiretso siya, yun. Muntik-muntikan na isang isang pulgada na lang mga amigo at titilamsik na silang dalawa. Nakakaawa naman yung, kanyang angkas na walang kaalam-alam sa mundo. Ayun pala, hanggang doon na lamang po sila ay Diyos ko, mag-iingat po kayo mga amigo. Ayan, medyo malapit na tayo mga amigo at, ilang, liko na lamang at, papasok na tayo ng, 11th Avenue. Ayan mga amigo, dito tayo sa may 11th Avenue. Kakanan po tayo rito kasi ayun nakikita niyo yung, sa unahang building na yun, ayun po ang, SM Aura or, Brittany Hotel. Ay wala pong kakanan nandoon, medyo malayo pa yung ating lilikuan. Ayan po, dire-diretso lang po tayo. Pagdating natin doon sa may dulo, sa pinakang dulo, kakaliwa tayo at, kakanan tayo ng Brittany Hotel. Ayan, malapit na tayo mga amigo at amiga love, shoutout ulit sa inyo at maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga video. Ayan. Sana po mga amigo na patuloy niyo pong suportahan yung ating mga videos at, wag niyo pong i-skip yung ating mga ads. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please naman po at, suportahan nyo naman po ang inyong amigo. Paki-post at pakipindot naman po ang button na subscription button at paki-like na rin. Kung inyo po nagustuhan ang ating mga video, paki-share na rin po mga amigo. Ayan mga amigo, nakakaliwa na tayo at, kakanan tayo. Ayan, nakikita nyo yung malaking building na yan. Yan po ay, SM Aura dito sa Taguig. Yan po ang tinatawag na SM Aura. Nasa tapat lamang po niyan ang, Brittany Hotel kung saan tayo magde-deliver ng, isang bagay na importante para sa mga nag-seminar dito. Ayan, papasok na po tayo ng, SM Aura dito sa may entrance ng, Brittany Hotel. Ayan mga amigo, maraming salamat muli at, mag-iingat po tayo at, ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw at, lagi po tayong, magdasal sa Panginoon na sana iingatan niya tayo sa lahat ng oras. Ayan, at maraming salamat po sa inyo lahat at